Busabul. Naintindihan? Kaya din ako, malinigdap talaga ako. Ininit ba? Hindi na nga tama. Tumapik ka. Aw, dyan to sa sayo. Dali, dali. Diba? Oh, kasi ako, bago ko yan isasabi, kinukonsulta ko. May mga pipa. Tama ba ito ba? Tama. Ay, di. Sundin ko lang din. O, diba? Pero kung sinabi mali ka, hindi na naibig ako. O, diba? Sundin na lang ako kasi mali pala ako. Ganun din tayo kasi leader kayo. Kaya leader, lagay kayo dyan. Dahil alam namin, kaya nyo yan. Diba? Tinanggap mo ang posisyon mo, ibig sabihin, kaya mo yan. Amen? Amen. Yan ang gusto ko marinig. Kaya walang atrasan. Sulong kayo! Alam mo, pagtuwag. Alam mo, pagtuwag. Kapisa lang! Doon kayo sa likod ng attendance. Wala sa akin ang attendance. Tapos sa magkianan nila. Ako magkuhan sa video. Iyan naman ang kuno kuhan. Download para di mapuno ang kuhan. Ito ta sa kuan, Holy Bible. Ang atong Holy Bible, man-made government, dalawa itong. Holy Bible is divine government. Ito yon batas. Ito yung material is man-made, corruption. Ha? Yan yun, ang corruption. Dito ka itutok mo yung title 01-4. Yan na lang, hindi ko na ipakita yan. Top secret na yan. Nakunan mo na to? Wala pa po. Okay na po, ma. Okay. Muli kamera kali. Naman ni kamera. Sino mayroong tiran sa inyo? Mag-picture ka kali. Lolo. Lolo nyo. Yung waslang ng gira ng World War II. Tapos, kuhanhin mo sa ako ay buklatin ninyo ang pangalan ng inyong lolo para makaklaim mo, ha?
sa inyong mga sayang. Kasi ang veteran si Suha 101. Makaklaim mo ani. Basta ni adin ni ang pangalan sa inyong kuan lulo na no asdang sagira. Oh, di Andre. Mga veteran. Sa inyong lolo ni Nono, si Pedro Ramos, ganon yon. Tapos World War II, military, asdang sagira, ni adin ni. Pwede makatong isuon sa akong amahan. Tanawon dire pa tapos magano siya sa Pibaw, kumpleto ba sa dokumento? Makaklaim siya. Oh, ba't yan sa 101? Ang anak. Sayang. Anak. Sayang yan. Oh. Pagkatapos ko, si Tatay Role pa sasalitain ko kasi siya yun mag-ano na sa ano lang mga huwag mo na ipakita yan. Wala si Wano. Wakaroon na din siya na. Ito, mati ko na sa'yo. Hindi man yan siya makaano ipakita pa na nila. Hoy! Ito yung libro ng Kintal. Oh. Tutok ka mga, tutok ka. Pag nagkintal ta. Yan muna. Oh. Yan yung libro sa Kintal ha. Pag may kopya, mayroon nakatago sa bangko. Yan na yan maging kwarta natin. Hindi na ni magbugay. Table of Contents ng gobyerno. Oh, yan na, focus dong. Acknowledgement. Ano ko muna? Ang pangalan ng mga kuan. Document includes. Okay na po. Kasi hindi na yan. Yun lang importante. Lang, ano mo lang na ako'y nagbubuklat, nakapokus. Ito, focus mo. Military, administration. Okay. Okay na po. Sama. Kuha, tanan? Opo. Yan na, kuha ng mga kuan. Pangalan. Nakuha, tanan? Opo. Para makita yan. Ang pangalan ng Honorable Uyo.
Kita yan sa YouTube. Ganito yun. Pero pag ako ipapaliman lang, sa feasibility study, Baga pa naman eh. wala ko engineer, wala ano, nasa engineer. So, ang ako na Dami nito. Haba ito sa YouTube. Kasi yung pangalan nila ang importante dyan eh. Knowledge and receive na yan. Honorable. Dahil yung mapalit, Hindi ka baga. Kailangan eh. kung wala ko engineer, wala ko magkuha engineer, ang linang pag-engineer, kung ano ang magkuha kasi sa 90%. Kung wala, kami na ang hatag kasi magpasa lang mo nagsaya lang mo kaya pa ba? Wala kami titulo. Vaccine, SBC, o kanang mapa ba? Survey plan. Nakaman ito nakabutang naman ito Ang nakakitaan eh para mabasa nila pangalan. Community, nanana ba yung parang